So yun nga guys, welcome to Manila. Welcome south to Manila. I'm waiting for the Angkas. Magmumotor tayo for today's video. Somebody just like you, but then you walk on by, and then you what I had to do. The way you're moving, the way you're shining, everybody's watching you. I wanna make you mine. The way you're looking, the way you smile, it's like you're about to spend with me. Always on my mind. Everything's gonna be alright, alright, lady. Everything's gonna be alright, alright, lady. Everything's gonna be alright, alright, again. So yun guys, andito na tayo sa house ng ating super best. Yeah, it's nice to be back after years because my last punta dito ay pandemic pa yun. And it's time na i-check naman dito kung kamusta. Tulog pa yung mga bata sa taas. And of course, Daisy! Okay. Ayan, super pa-welcome natin ni Daisy. Dahil yung pagbabago, super organized na ng office. And what I really love about the new office is the coffee corner. Oh my God! And of course, ang daming pagkain sa loob ng freezer. And of course, ang laki-laki dito ng cooling fan, di ba? Ang lakas mo kasya. So breakfast muna, Kes. Gutom na, Kes. Mamalengke kami for today's video. Pag napunta kayo dito sa may malapit sa Arden Island, dito na kayo mamalengke kay nanay. Ayan, murang-mura lamang yung mga bilihin. Hindi nyo na kailangan pumunta pa ng palengke dahil dito pa lang, kompleto na kay nanay. Di ba, nanay? Okay. Ang busy ni nanay. Talagang 80 pesos, makakain ng buong pamilya. Grabe ang init dito sa Manila. Papaya tayo for today's video. Bagong Pilipinas! Bagong umaga. Then guys, wala lang, papakita ko. Ayan, saan tayo pupunta, Beb? Ano yun? TNC? Then guys, they're all busy dahil mangpapana kami for today's video. Hi, Papa Will. Totoo ba? Di ba nagsimula ako, puros lang nasa brown kanina yung natatarget ko. Pero ngayon, Diyos ko nakapapel na tayo. Okay na yan. Hi, Ate! Hello, welcome! O, diba? Kamusta naman? Kamusta ang archery? Saya-saya, nakakapagod. So guys, it's dinner time. Nandito kami ngayon sa Marinas. Marinas, Ilocos. Das Marinas, Cavite. So yun guys, nakapagpamalengke na tayo. Thanks to Nana dahil marami siyang pa-freebies for today. Aside from binili natin, nagbigay din siya ng libreng okra. And of course, yung kangkong ay nilibre niya na rin for today's video. Thank you Nanay for the love and support. So for today, magluluto tayo ng sinigang. And of course, mga gagamitin natin sangkap, kangkong, okra, yung malaking sile, kamatis, ano man tawag nito sa Tagalog, basta puro pagulong. Meron din tayong sitaw, meron din tayong radish, and of course yung pang flavor, sinigang mix. And syempre hindi mawawala ang karne.
Gumawa tayo ng lumpia sa ano? Lumpia ng rapper. Ano tawag natin? Say hi sa vlog. Sino president? Larry! Good morning! This is our day 3 here in Manila, specifically in Quezon City. And di ko pa alam kung ano gagawin namin for the day. Just having a staycation for 4 days na. So ganito eh, staycation lang dito sa Prod House. And nung tayo ay bata pa, at ang galing-galing mo sumayang, mapapugi man o tiyatyan, ngunit ang so yun nga guys, no? Wala ko masyadong magawa dito sa Prod House or sa condo ng super bed ko. So nagkanta-kanta na outside. Sila tayo nakapre na magkanta-kanta tayo dahil karamihan ng mga friends ko kasi sa Legazpi ay gagaling kumanta. Ay nakakaiya sa mga bahay. Baka matalo ko sila. Gano'n! Maya-maya ay lalabas kami. But somewhere. Today is an ordinary day. Pero new setting, new place, stress-free. Favorite sando ko, yun lang yata ang suot ko. Sinong presidente mo? You don't have to say anything. Hawak ko na siya. Pero for the information, everyone, ang hawak ng camera ngayon ay BBM. Ay, supportive ba? Nauntog ako. Yes! Kaya nga, nakalabas na kami sa aming Prod House and it's time para mag-shopping. Yes, and nakapag-shop na rin ako ng 3 mga damit. Pakita ko na lang sa inyo maya-maya dahil hindi namin na-document kanina. Dahil napakadami kong fans. Hindi ko talaga... Oo, hindi ko talaga akalain na dudumugin ako kanina kaya hindi ako nakapag-vlog masyado. Oh my God. Dito kami ngayon sa Farmers kung saan lahat naman nagtinda dito ay mga farmers. Hindi ko dati itong farm. Tapos tinayo ng building. Yes, tapos yung mga farmers ngayon ay mga store owners na sila. So yun guys, nandito kami sa gateway, sa The Oasis, The Hanging Garden. Tutur ko kayo. Oh my God, ang first time ko pumunta dito. Doon, the best ako nakaraan ng gateway, pero ngayon lang ako nakapasok. Parang nature vibe within the city and inside the mall. Oh my God. Dito pa rin kami sa The Gateway. Pupunta namin yung gallery dito. And let's see yung mga arts na gawang Pinoy. Gawang Pinoy ba mga arts dito? Ayan, feeling saya. And Sining Saya, join the history adventures of Tammy and Tarsi. So yun guys, di na pala kami pupunta sa Gateway Gallery. Dahil close siya. Nilalas ka naman. And we don't know kasi the schedule nung trip papunta ng Gateway Gallery. Tumambad sa amin ay, sorry we were closed. So yun guys, I'm ready for the big surprise. Kaya talaga nandito tayo sa Manila to show you. We've been working for 24/7. Regular work, rockets, vlog, and everything. And this is it. Sarado muna. Ayan, welcome to my condo. So tara guys.
syempre meron tayong napakalaking sala. Mga outlets na din, kailangan na siya ayusin. And of course, we have kitchen here. Kasi ang ganda ng mga furnish. Meron din yung mga cabinets. Masarap dito mag-food club. Meron din tayong storage room. And this one, ganda ng sila. And meron tayo dito, parang laundry area. Dito ilalagay yung washing machine. Then dito yung mga sabon and everything. And ang gustong-gusto ko is napakalaki ng ating veranda. Diba? I'm so excited na lumipat dito. And yeah, punta tayo doon sa kabila. Meron na dito isang room. No, ang ganda ng mga walls. May lagyan nilang aircon. Diba, napakaganda. And of course, yung pinakagusto ko sa lahat. Kaya ating cabinet ng sliding door. So, pag-family talaga natin sa iyo. Para pag pumunta kami sa Manila, yung family ko ay maraming ma-stay yan. Oh my God! Yan, perfect pa rin. Parang ganun din sa baba. Meron yung mga closet. Tinanong tayo sa kabilang room. So, meron CR sa baba. Siyempre, meron din dito sa taas para hindi hassle. Then, of course, ito yung magiging main bedroom. Master's bedroom. Siyempre, sino dito mag-stay? Kala ko talaga yung dito, pero malito. Pero talaga na-maximize yung mga parts ng room. So, susunod na yung room ko dito ay yung mga gamit ko ito. Hindi ka tayo tira. So, maraming salamat sa inyong support. And sana ay patuloy niyo pa rin kaming support natin sa ating channel. So, bye guys! Diba? Ang galing ng practice natin, diba? Actually, kapatakan ng Condo ng ating room. Tinignan lang namin. So, sa lahat ng nagbabalak na bumili ng condo, ayun, available pa po yan. Nag-practice na ako. Feeling ko talaga soon magkakaroon tayo ng ganan. Good morning everyone! This is our last day here in Manila. Later ay uwi na tayo. Ganun lang yung kadali. Sulit na sulit naman ang ating bakasyon dito sa Manila, especially dito sa Quezon City. I really had happy moments here sa Manila kung saan kami napunta, pero most of the time, staycation tayo kasi nga, syempre kahit pa paano ay delikado pa rin sa labas. So, doon lang talaga sa mga importanteng destination yung mga pinuntahan namin. I went here without any plans kung anong mga gagawin, pero may super bed. Siya talaga yung nag-asikaso ng lahat ng mga itinerary, sa lahat ng mga gagawin, and she's so excited, and I am too, syempre. Ayun nga, sana nag-enjoy kayo sa ating trip here sa Manila. It's been a while, it's been 2 years I think. Last kong punta dito is 2019. Ngayon naman ulit na sundan. Dahil nga sa pandemya, and medyo ngayon lang nakaluwag-luwag ang sitwasyon, and ginag natin yung opportunity na makapunta dito. So, 4 days I think is enough naman. Are enough, I mean. I'm happy naman, I'm very satisfied. Kaya sana ay nag-enjoy naman kayo sa ating Manila tour, sa ating Quezon City tour, sa ating Cubao. Wala masyadong ganap, pero worth it kasi mas marami yung tulog, mas marami yung pahinga. There you have it, ladies and gentlemen. Wait lang. Ang outfit ko pala. Oh, very pink. Very pink. Very pink. Very pink. Very pink. Speaking words of wisdom, let it be